Hi everyone, welcome back po sa ating YouTube channel. Nandito po tayo ngayon. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng subscribe button gamit ang CapCut. Ang una natin gagawin ay papunta tayo sa CapCut. Ayan, nandito na tayo sa CapCut. At ang ating gagawin ay pindutin natin ang new project. Pipili tayo ng ating kunwari gagawing video. Ayan, ito ang ating gagawin. Ayan, i-add natin. Para malinaw, i-mute natin. Ayan guys, ito ang ating napili na video. Ayan, ito ang manok na lasingero, malakas umiinom ng tuba. At ngayon, lagyan natin ang subscribe button. Pupunta tayo sa overlay. Dayon, pindutin natin ulit overlay, add overlay. At ngayon, pipili tayo ng ito, may na-download na tayong subscribe button. Kung wala pa kayong na-download na subscribe button, pwede naman kayo mag-download galing sa YouTube. I-copy link nyo lang, tapos i-search nyo sa Chrome ang YouTube downloader at i-copy paste nyo. At yun, pwede na siyang ma-download sa inyong mga cellphone. At yun, pipiliin natin, ipindutin natin ang subscribe. I-add natin. Ayan, diba may background siyang kulay green. Ang gagawin natin na ngayon, tanggalin natin ang kulay green. Ayan, pindutin natin ang cut out, tapos pindutin natin ang chrome key, tapos color pick, tanggalin natin ang color green, pindutin natin ang pindutin natin ang intensity. Ayan, dayon bilang tayo 1, 2, 3 up to 100. Ayan, natanggal na ang color green. Ayan, tingnan natin. Ayan, ganyan lang kadali gumawa ng subscribe button gamit ang CapCut. At sana po may natutunan po kayo sa aking video. At salamat po sa panonood. At God bless. At abangan niyo ang aking susunod na content. Salamat po at sana i-subscribe niyo ang aking YouTube channel. Bye bye.